Kung napapansin nyo, lahat ng illegal na uhuli namin in this past year and a half, puro mga Chinese nationals. Pupunta sila dito para maghahabay ng illegal. Hindi po ako galit sa mga Chinese. Hindi po yan. Galit po ako sa mga Chinese nationals na kriminal na pupunta dito at nilalapastangan ng mga Pilipino. Hindi namin sila titigilan. Walang lagayan dito. Wala silang pwedeng lagyan sa table na to. Confident ako, walang tumatanggap dito. Kaya ganito ang nangyayari. With a cleaner organization and a more determined focus, we are slowly but surely winning the drug war. For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.